I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up my phone last night. What's up mga kawaray? Balikan ko lang na akong content. Nakada kami Half Moon Beach. Nag-outing kami. Pagkatapos pagkatapos na Ramadan. Ayun, kami yan, nag-outing kami didi. Tapos nagbalon lang kami pagkaon. Maupay tahimik hiya, pero hagawa siya maupay kikadamahan mga ilaw, pero pagyada ka na may dalampasigan waray ilaw masirom, pero maupay kasi malimpyo damo ang tawo. Tapos karamihan didi mga nag-family lahiya kasi diri open play, diri open, di ba? Di cover an sa diton ayun hagilid. Cover an mga mga pwistuhan. Tapos naglakat-lakat kami di nahabay-bay kahangin mahagkot ora-ora. Kahangin di dahitonhan naglakat-lakat kami. Ginakat kami pakadto haunahan damo ang tawo, tapos may namamarigo. Damo ngan kadamuhan ayan mga nagbaktas na nagbitbitak na akong chinilas kay mabalod-balod ba ngan nakapurot kami hindi dihin mga uyasan hin mga bata nagpinambitbit tapos nakadarak habalay na siya Jimmy anak kong sangkay yan na liwat for good na for good na after pagtrabaho for good na yan. Hi Jimmy, what's up? Shout out haimo yun, asyain hiya lakat-lakat kami kay di na kami yada man asya di taam pwesto kakaber kasi dapat lah niya mga babae karamihan talaga diri pwede ang lalaki kasi bawal man diri pwede makipag-join kaya asya na namon sekretary himong patiin nagbabarbecue na hiya nagbalon la kami barbecue kami hin chicken tapos laham asya yung tamong balon may utan may spaghetti yan. Ayun sila nagtanggal ng medyas kasi ayan walang mga tsinelas marahira mga tsinelas kasiksi. Sige, sayaw sige sige ganda buhangin white sand sila dito, white sand. Nandoon sa may sa may bag, hindi ko nadala sa bag ko dai sa may abaya. Punta kami ng dagat hanggang doon, maraming tao doon, and then dito pati doon madaming tao, wala nga lang ilaw. Ayun na sila lumusob na sa dagat. Ayan na, sige na. Uy, ang dagat Ang ganda ng tubig. Mabalod, hindi mabalod. Hala, lalaki ng alon lalaki ng alon. Pag-ibig, lumating ka na.
Didi, mabalod. Lalaki ng alon, oh. Hanggang doon pa, oh. Doon. Daming tao. Ayun yung place namin, doon kami. Ayan yung place namin, diyan kami. Daming tao hanggang doon. Ayun, oh. Tinanggal ko yung tsinelas kung magbit-bit ako. Ah. Hello. Ano yung picture natin isa-isa? Oo, isisend ko yun. Talaga sa gusto ko talaga. Tan, tararan, tan, tan. Welcome to the vlog. Cover natin. Dana Beach. Here, Dana Beach. Ang ganda. Oh, may pampatimbang tayo. Ay, hindi pala. Plastic. Hanggang doon, oh. Bakit mo ako iniwan? Pag-ibig. Pag-ibig na kaya.